susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Amen. Praise the Lord. Magandang gabi po sa ating lahat. Praise God. Narito na naman tayo sa ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos. Dito po sa ating pong serye. No? Narito po tayo sa Tinig ng Pag-asa. At ito po yung lingkod, Pastor Gab Cruzada ng Jesus Be Lifted Up, Alaminos, Pangasinan chapter. Praise God, no? Dahil nga po muli narito tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos sa ating serye. Sa pagpapatuloy ng serye na ating po pinag-uusapan o pinag-aaralan sa mga nagdaang araw at nagdaang linggo. Ngunit bago po yun, samahan niyo po ako sa maiksing panalangin na ating pong tayo po'y samahan ng Panginoon. Sige po, tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, sa pangalan ni Jesus, Panginoon, maraming salamat sa biyaya mo sa amin na muli, Panginoon, sa gabing ito, narito kami sama-sama, Panginoon, upang matunghayan ang iyong pong kapahayagan sa bawat isa. Na tunay nga po, Panginoon o Diyos, na ikaw ang dapat maparangalan sa lahat ng ito. Kaya Lord, dalangin ko, Panginoon, na pakalinisin mo kami sa pagkakataong ito. Bigyan mo kami, Panginoon, ng sapat na talino, karunungan, kaalaman sa pag-unawa sa iyong kapahayagan o Diyos. Itago mo po, Panginoon, ang iyong lingkod sa iyong likuran, at ikaw lang po, Panginoon, ang makita at maparangalan sa aming kalagitnaan. Lord, gamitin mo kung tagapagsalita mo lamang, at ang naisin mo, Panginoon, ay maipahayag ng iyong lingkod. Salamat po, Diyos. Gabayan mo kami, Panginoon, sa pag-aaral na ito. Ikaw po ang aming pinupuri, pinasasalamatan, dinadakila, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise God. No? Magandang gabi po sa bawat isa sa aking pong mga kapwa, kamanggagawa sa ubasan ng Panginoon, dito po sa ating pong church, dito po sa Jesus Be Lifted Up, Pamula, Luzon, Visayas, Mindanao. No? Magandang gabi sa aking pong mga kamanggagawa sa ubasan ng Panginoon. Maging sa aking mga kapatid sa labas ng bansa, kung dyan ay umaga, magandang umaga sa inyo. At kung gabi naman ay magandang gabi. Samahan niyo po ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos at ang ating pong tema na pinag-aaralan sa mga panahong ito, no? Lalong-lalo na sa buwan ng Hunyo, ay tunay nga po na dapat ay tumatak sa puso natin. No? Meron na po mga nagdaang nagturo, nagpahayag ng kapahayagan ng Panginoon. At sa gabi ito, muli magkakaloob po ang Panginoon sa atin ng napaka
lawak ng kaalaman patungkol po sa kanyang salita. Kaya naman, sama-sama po nating tunghayan ang sinasabi po dito po sa aklat ng Hebreo 12:2. So, Hebrews chapter 12, verse 2. So, sa gabing ito, gagamitin ko po ang Amplified Version. No? Sabi po dito sa aklat po ng Hebrews chapter 12, verse 2, the Amplified Version, sabi po, looking away from all that we distract to Jesus, who is the leader and the source of our faith, giving the first incentive for our belief, and is also its finisher, bringing it to the maturity and perfection. He, for the joy of obtaining the prize that was set before him, endured the cross, despising and ignoring shame, and is now seated in the right hand of throne of God. Amen. So sa Tagalog po, sabing gano'n ng Hebreo 12:2, ituon natin ang ating paningin kay Jesus na siyang pinagmumulan ng kabuuan ng ating pananampalataya dahil sa kagalakang naghihintay sa atin o naghihintay sa Kanya. Hindi niya ikinahiya ang mamatay sa krus at siya ngayon nakaupo sa kanang trono ng Diyos. Amen. Praise God, no? Alam niyo mga kapatid, katulad nga po ng sinasabi ko, sa loob ng buwan ng Hunyo, ang ating pong tema ay tumatakbo po dito po sa aklat ng Hebreo 12:2, na alam ko naman po na alam na natin itong verse na ito, na ang tema natin ay patungkol po sa looking unto Jesus. Di ba? Sabi nga po diyan, look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Actually po, sa Amplified, sabi ko, looking away to Jesus, who is the leader and the source of our faith. No? And is also is finisher. Okay? Sa Amplified po, talagang pinababaw nila yung pagka-English at talagang pinalawak nila upang patuloy nating maunawaan. Mas madali nating maunawaan. Ano? Sabi nga po doon, hindi niya inalintana, no, yung kahihiyan ng pagkamatay sa krus dahil saan? Dahil sa kagalakang naghihintay sa Kanya. Sino po yun? Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Kaya naman sa gabing ito mga kapatid, ano po, ay hayaan nyo po na maipahayag po sa ating kalagitnaan ang nais po ng Panginoon na habang tayo po ay nakatingin sa ating Diyos, sa ating pong Panginoong Hesus, no? Na sabi nga doon, siya'y namatay sa krus, ngunit hindi niya ito ikinahiya. At nasa na siya ngayon? Ang sabi po doon, siya ngayon nakaupo sa kanang trono ng Diyos. No? He is now seated on the right hand of God. No? Sa sa presence na ito, sa mga panahong ito, si Jesus po ay nakaupo. Sabi sa ibang version po, sa kanang luklukan ng Diyos. Ang ipinapahayag po ng bersikulong ito, mga kapatid, ang sinasabi po dito, tumingin tayo, ituon natin ang ating paningin. No? Ituon natin ang ating paningin kay Jesus na siyang pinagmumulan na at kabuuan ng ating pananampalataya. Okay? The author and the finisher of our faith. So, tonight, ang pag-uusapan po natin is all about yung ating pong tema, looking unto Jesus. Pero ang tanong po, Pastor, ano po ba ang mapapala ko kung ako po ay nakatingin kay Jesucristo o nakatuon ang aking paningin kay Jesucristo? So, pag-aralan natin to, the benefits when we look unto Jesus. Okay? Ang mga benepisyo o yung po ating makukuha ang mangyayari sa atin, ano ba ang pwede nating makuha o maging benepisyo kapag ka nakatuon ang ating Panginoon, ang ating paningin sa ating Panginoong Hesus. So the benefits when we look unto Jesus. Okay? Tonight, samahan niyo po ako mga kapatid. Number 1, ano ang pwede nating benefits when we look unto Jesus? Number 1, when we look unto Jesus, there is a promise. May pangako. Okay? When we look unto Jesus, there is a promise. Let's take a look in the book of Genesis chapter 5, no? Sabi po ng Genesis, no?
Genesis chapter kabanatang 15, talatang 5, o Genesis chapter 5 verse 15, sabi po, amplified po ulit ang gagamitin ko. Ang sabi ko doon, and he brought him outside, no, sa labas to, he sent unto the starlight and said, look now toward the heavens and count the stars, if you are able to number them. Then he said to him, so shall your descendant be. So mga kapatid, ito po yung istorya kung saan ang ating pong Panginoon, ang ating pong Abraham, no, si dakilang Abraham po, ay kinausap po ng anghel. Nagpadala po ang Diyos ng isang anghel upang bigyang katibayan ang pangako ng Panginoon sa kanya na siya'y magkakaanak. Di ba, sabi nga po, unang-una dyan, sinabihan siya na siya'y magkakaanak. No, at sabi nga po doon, nasa likod ng tolda, naroroon si Sarai na napapangiti o natatawa dahil alam ni Sarai na siya ay baog. At si Abraham naman ay isang matanda na. No? During that time, is 75 years old. So, napaka-imposibleng mangyari. No? Bagamat sabi nga, hindi naman binanggit sa Biblia, nag-alinlangan si Abraham, pero dumating po ang pagkakataon, ito na po, yung sabi po sa Genesis chapter 5, verse 15, no? Na dumalaw muli, no? Yung anghel, at siya nga, sabi ganun, dinala siya roon sa labas ng kanyang tolda. Kasi during that time, ang bahay nila ay tent lamang. So inilabas siya kung nasaan ang marami pong bituin o starlight. At ang sabi doon, tumingala ka sa kalangitan at bilangin mo ang mga bituin. At kung kaya mong bilangin yan ang magiging angkan mo. Mga kapatid, kung ating pong pag-aaralan, no, ating pong babasihan pa, o talaga pong huhukayin natin, itong talata na ito, mga kapatid, sa panahon po natin, nasaan po ba ang ating Diyos ngayon? Sabi nga po ng Biblia, no? Babalikan natin, He is now seated on the right throne of God. No? Nasa langit na po ang ating Panginoon. No? Ang ating Diyos, nakaupo po siya. No? Sa kanang luklukan ng Diyos. Naroroon na po siya, nakaupo na siya. No? Kaya naman, ang promise po dito, katulad po, ang promise, no, kay Abraham, na ang sabing ganoon, tumingala ka sa kalangitan at makikita mo ang mga bituin at bilangin mo yan. Mga kapatid, the stars symbolizing the promise of God. Amen? Yung pangako ng Panginoon sa atin ay kasindami po ng mga bituin sa langit. Kaya naman kapag tayo po ay laging nakatingin sa ating Panginoong Yesus, sabi nga, ituon natin, ituon ninyo, o ituon natin ang ating paningin, kanino daw? Kay Jesus. No? Ituon natin ang ating paningin kay Jesus. At kapag lagi kang nakatuon ang iyong paningin kay Jesus, ang makikita mo ay ang pangako niya. Ang pangako ng ating Panginoong Jesus, maliwanag na sinabi ng Biblia, na ang sino man sumampalataya sa Kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Di ba, sabi nga po doon, sa promise, sa isa sa promise ng ating Diyos, sa Jeremiah 29:11, alam ko ang aking panukala, ang aking plano sa iyo. Na ikaw ay ano? Na ikaw ay pagpapalain, ikaw ay pauunlarin. Sabi po ng banal na kasulatan. Pagdating kay Jesucristo, ang kanyang promise ay ang sino lang sumampalataya sa kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Pero bago po yung buhay na walang hanggan, ang sabi ganon, sa English po, whosoever believe on Him shall not be perish, hindi ka mapapahamak. So, ang pangako ng Panginoon, hindi ka mapapahamak. Amen po ba? Shall not be perish, but have an everlasting life. So, yun yung pangako ng Panginoon. So, every time na ikaw ay merong mga pinagdadaanan sa buhay mo, at ang iyong paningin ay nakapokus lamang sa ating Panginoong Yesus, ang iyong kaisipan ay nakapokus sa ating Panginoon, hindi mo makikita yung mga nangyayari sa paligid o yung mga pagsubok na pinagdaraanan mo. Ang makikita mo ay ang pangako ng Panginoon. What is the promise of Jesus?
Ano ang kasamang pangako ng Panginoon? Ano ang pangako ng Panginoon na nakakaakibat o kasama kay Yesu Kristo? Hindi mapapahamak at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Hallelujah! Napakaliwanag po ng pangako ng Panginoon. That's why, when we look unto Jesus, one of the benefits when we are looking unto Jesus, there is a promise. May pangako. You know, in the Bible, napakarami pong pangako ang Panginoon. Accordingly, there are more than 3,000 promises that God has written on the Bible. Mga kapatid, sabi nga doon kasing dami ng bituin. Ang sabi kay Abraham, kasing dami ng bituin na yan ang magiging angkan mo. And that's the promise of God to Abraham. At yun po ay tinupad ng Panginoon. Kaya nga po tayo, itinuturing tayong kasama sa angkan ni Abraham. At kasama tayo doon sa bilang ng bituin na pinangako ng Panginoon na magiging descendant o angkan ni Abraham. Kaya maliwanag mga kapatid, when we are looking unto Jesus, ang sabi nga ganun, look unto heaven. No? At sinabi sa kanya, tingnan mo ang kalangitan. No? And count the stars. Kaya mga kapatid, yung stars is symbolizing the promise of God. Tingnan mo yan. Kapag naroroon ka sa kadiliman ng iyong buhay, marami ka pinagdaraanan na pagsubok, tumingala ka lang sa langit. Nasaan ba ang ating Panginoon? Ang sabi doon, He was seated on the right throne of God. And you will see the promise of Jesus na ikaw ay hindi mapapahamak. Kaya kahit anong pinagdaraanan mo, hindi ka mapapahamak. But you will have an everlasting life. Ngayon ang tanong, ito bang promise na ito ay pwedeng mangyari sa lahat? Mangyayari ang mga promise na ito sa mga Kristiyanong totoo sa harapan ng Panginoon at sumusunod sa naisin ng Diyos. Amen? So ito po yan. No, yan yung una. Yan yung unang benepisyo. There is a promise of God. Now, the second benefits, when we look unto Jesus, there is a salvation. When we look unto Jesus, there is salvation. May kaligtasan. Ang sabi nga doon, no, yung kaligtasan na yan, ang kakibat na niyan ay ang buhay na walang hanggan. Pero alam niyo po ba, when I study this, noong pinag-aaralan ko po ito, yung salvation po na tinanggap natin sa Panginoon, mga kapatid, ito po yung napakaraming kasama. Hindi ka lang basta niligtas para magkaroon ng buhay na walang hanggan, kundi iniligtas ka na sa pangkalahatan. Iniligtas ka na sa gawa ng kaaway. Kaya naman, pag binasa po natin, let's take a look in the book of Isaiah chapter 45 verse 22. Isaiah chapter 45 verse 22, the Bible says, sabi nga nun, look to me and be saved, all the ends of the earth, for I am God and there is no other. Sa Amplified Version po. Tumingin ka sa akin. No? Ituon mo ang iyong paningin sa akin at ikay maliligtas. At ang lahat na nasa buong mundo, sapagkat ako'y iyong Diyos, wala nang liban pa sa akin. Ibig sabihin, wala nang higit pa sa Panginoon. Wala nang mas higit pa sa Kanya. And there is no other God. Kaya alam niyo mga kapatid, kapag tayo po'y nakatingin sa ating Panginoon, there is salvation. You will be saved. And sabihin, look to me and be saved. No? There is salvation. May kaligtasan. Kaligtasan saan? Hindi ito basta kaligtasan lang ng iyong kaluluwa. Iniligtas ka ng Panginoon sa lahat. Halimbawa, iniligtas ka ng Panginoon sa pang-aapi ng kaaway. Sino ba ang kaaway natin? Ang spirito, the rulers of darkness. Sino ba ang rulers of darkness? None other than Satan. No? Niligtas na tayo ng Panginoon dyan. Niligtas na tayo sa mga suliranin. No? Bagamat idinisay ng Panginoon ang pagkakaroon ng suliranin, ang pangako ng Diyos
Bagamat ikaw ay daraan sa mga suliranin, ang pangako ng Panginoon, ikay magkaroon ng kapayapaan sapagkat napagwagyan ko na. John chapter 16 verse 33, maliwanag ko na sinabi yon, no? Binibigyan ko kayo ng kapayapaan sa mga sandaling ito sapagkat sa mundong ito kayo daranas ng kapigatian. Ngunit magalak kayo, sabi ng ating Panginoong Hesus, sapagkat napagwagyan ko na ang lahat ng ito. Amen? So when we look unto Jesus, there is a salvation. Liligtas ka ng Panginoon. Salvation means you are saved. Kaya kahit may problema ka, you are saved. Ligtas ka na dyan. Dadaan lang yan. No? Kasi dinisign lang ng Panginoon yan. Pero ang sabi ganoon, magkaroon ka ng kapayapaan. Magkaroon tayo ng kapayapaan. Alam niyo, maganda kasi yung kapayapaan ay laging nasa atin. Kasi, totoo po ito, di ba? Sabi nga, tumahan sa atin si Jesus when we accept Jesus as our Lord and Savior. He dwell on us together with the Holy Spirit. No? Nanahan siya sa atin dahil ang ating katawan ay ang templo ng Diyos. Kaya naman, nanahan sa atin ang ating Panginoon, kasama po nun ang kapayapaan. Bakit po? Because Jesus is the Prince of Peace. Amen? Nakalagay po yan sa Isaiah chapter 9, verse 6, that Jesus, no? That this, itong ipapanganak na ito, for unto us a child was born, unto his shoulder, the government was put. Nailagay sa kanyang balikat ang kapamahalaan. At siya ay magiging ano? Ang sabing ganon. Siya ay magiging Counselor, Almighty God, Prince of Peace. Kaya may kapayapaan ka, kapatid. Payapa ka. Kahit na anong pinagdadaanan mo, you are saved. Yun uulitin ko po. Kung ikaw ay tapat na lingkod ng ating Panginoon, na sumusunod sa kalooban ng Ama, at hindi ka kailanman naging suwail na anak. Amen? Maaring minsan nagiging prodigal son ka. Pero dapat tandaan mo, kapatid, dumarating din sa point na naiisip mo na magbalik loob sa Panginoon. Kasi naririto nakasama dyan. Sabi ko nga, ang salvation ay package deal. Kaya napaka-importante, alam niyo po, sa isang tao, lalo na sa tumanggap kay Kristo, grabe yung gift na tinanggap. Kaya nga, salvation is a special gift of God. Napaka-special na regalo ng Diyos sa atin ang salvation. Dahil, alam mo yung niregaluhan ka ng Panginoon. Ano yung regalo nakalagay sa box? Tapos pagbukas mo sa regalo, hindi lang pa siya nag-iisa. Marami pang kasama yung sa loob ng regalo na binigay sa'yo. Ganon ang Panginoon. Ang binigay sa'yo ng Diyos. Ang salvation na ito hindi lang pala nag-iisa, kundi napakaraming kasama. That's why we have to thank God for this salvation. At ang sabi nga po doon, babalikan natin na Isaiah chapter 45 verse 22, look to me and be saved, all the ends of the earth, for I am God, and there is no other. Amen? Kaya naman mga kapatid, si David, inulit niya po ito. Sabi ni David sa Psalms 22 verse 27, ang sabi niya, all the ends of the earth shall remember and turn to the Lord, and all the families of the nations shall bow down and worship before you. Sino yung sinasabi niyang you? Pag binasa niyo po yan, mga kapatid, yung pong you ay nasa malaking letra. Meaning to say, that is our God. Ano? Sabi niya, all the families of the nation shall bow down and worship before you. Hallelujah. Kaya si David, yun yung laman ng kanyang puso. Purihin ng Diyos. Ang inihiling niya rito, lahat na nasa kabuuan ng mundong ito, maging nasa pinakadulo, magbalik loob sa Diyos. Purihin siya. Sabing ganon, shall bow down, talagang yuyuko daw po. At pupurihin ang Diyos. Praise God. There is a salvation. Huwag niyo pong kakalimutan that there is a salvation. That is number 2. No? Number 2 benefits when we look unto Jesus,
there is a salvation. And number 3, benefits. When we look unto Jesus, there is glory. Hallelujah. May kaluwalhatian kapag tayo po, ang sabing ganun, pag naituon natin, pag nakatuon ang ating paningin kay Jesucristo, may kaluwalhatian. Now, take a look this. Meron pong pangyayari sa Biblia, sa Bagong Tipan, no, na kung saan hanggang sa kahuli-huli ang hininga niya, hindi niya tinitingnan yung mga nangyayari. Ang tinitingnan niya, ang ating Panginoong Hesus. That's why, accordingly to the Bible, no, ang sabing ganun, He sought the glory of God. Let's read Acts chapter 7 verse 55. Acts chapter 7 verse 55, sabing ganun, but he, full of the Holy Spirit and controlled by him, gazed into heavens and saw the glory, the splendor, open and close parenthesis po ito, the splendor and majesty of God, and Jesus is standing at God's right hand. Kanina po, ang sabi doon, Jesus is sitting on the right throne of God. Ito naman po, Jesus is standing, nakatayo, sa kanang bahagi ng Diyos. Sabi po sa Tagalog, ngunit, papakilala na po kung sino ito. Yung sabing, but he full of Holy Spirit. Ito po yan. Sino siya? Yung hina yan. Ngunit si Esteban, napuspos ng Espiritu Santo, ay tumingala sa langit at nakita ang kaluwalhatian ng Diyos at si Jesus na nakatayo sa kanan ng Diyos. Hallelujah! Bago po mamatay si Esteban, ito po yung time na siya po'y binabato na. Dahil nga po sa kanyang pangangaral sa Ebanghelyo ng ating Panginoon, sa mabuting balita o yung magandang balita, no? Na si Esteban ay hindi man nailuklok bilang hindi man siya na-elect o napasama sa mga apostol ng Panginoong Hesus sa mga panahong yon. Ngunit si Esteban ay may puso na ipangaral ang salita ng Diyos at siya hindi nagbago ng pananampalataya sa Diyos bagamat siya po ay hinatulang mamatay sa pamamagitan po ng pagbato. At alam niyo po ba sino po yung leader, no, ng mga tao doon sa pagbato kay Esteban? Ay walang iba kundi si Pablo o si Saul noong mga panahon yun, no? Bagamat hindi dumampot ng bato si Saul o bumato sa kanya, siya po yung namumuno sa mga sundalong Romano ng mga panahon na yun. At hinawakan niya yung mga balabal ayon po sa banal na kasulatan. Na kaya't nakita ni Pablo kung gaano katibay ang pananampalataya ni Esteban na sa kabila ng kanyang mga nararamdaman, binabato na siya. Ang tinignan niya ay ang kalangitan pa rin. Alam niyo mga kapatid, sa buhay natin, sa kabila ng mga pinagdaraanan natin, tumingin lamang po tayo kung nasaan po ang ating Panginoon. Look unto Jesus. Na kahit na naririyan na binabato ka, katulad ni Esteban, na ang sabi nga dito, napuspos ng Espiritu Santo. Amen? Sabi ko, full of the Holy Spirit and controlled by Him. Kontrolado na siya ng banal na Espiritu Santo. Pero ang sabing ganun, ay tumingala sa langit at nakita niya ang kaluwalhatian pa. Alam niyo mga kapatid, when we look unto Jesus, katulad po ni Stephen or ni Stephen, we will experience, we will see the glory of God. Kaya alam niyo mga kapatid, yung mga tunay na Kristiyano, pagpasok pa lang yan sa church o kahit masalubong mo yan sa daanan, kahit na magdalawin mo sa bahay yan, mga kapatid, na kahit na napakalaki ng problema niyan, pag yan po ay puspos ng Espiritu at laging nakatuon sa ating Panginoon, may glory. Laging nakangiti. Masaya. Pagkayang pong itsura ni Stephen o ni Esteban, no, ay ini-enter na or
nilalagyan mo po ng ang tawag nun, yung nilalagay mo sa kaisipan mo kung ano. Alam niyo po yung habang binabato siya, nakangiti pa siya. Na masaya pa siya na nangyayari yon dahil alam niya na natutupad niya na mga sandaling yon ang kalooban ng Panginoon. Na kahit na anong maraming pinagdaraanan, he just look. Sabing ganun, he was controlled by the Holy Spirit. Sabi ganun, gaze into heaven and saw the glory. Ang sabi dito sa Amplified Version, the open and close parenthesis about the glory is the splendor and majesty. Grabe. Yung karangalan ng Panginoon, nakita niya. And he saw the glory. That's why when we look unto Jesus, there is always a glory. May kaluwalhatian, mga kapatid. At kung walang glory yung mukha mo, sa mga sandaling ito, ituon mo ang iyong paningin kay Kristo. Na kahit na anong pinagdaraanan mo, mabigat man ang problema mo, may karamdaman ka man, ituon mo ang iyong kaisipan, ang iyong paningin kay Jesucristo. Na sabi nga po doon, siya ang pasimula at ang wakas ng ating pananampalataya. Actually po, ang ating Panginoon ang may control ng buhay natin. We cannot control our life and everything in our life, but only God, and that is Jesus. That's why when we look unto Jesus, we will saw the glory, and that glory will be imparted unto us. Ang Kristiyanong laging nakatuon ng kaisipan, ng paningin kay Jesucristo, ay may glory sa kanyang katawan, sa kanyang mukha, sa kanyang espiritu, sa kanyang buong pagkatao. Na kahit na may ginagawa siya para sa Panginoon na nag-iisa, masaya pa rin siya. Na kahit na nahihirapan sa mga nangyayari, masaya pa rin siya. Because sabi ko nga po sa inyo, there is a promise. Yung number 1. Kaya may glory. Amen? Alam niya, may pangako ang Panginoon. Yes, Lord. Sabi mo sa iyong salita, Panginoon, magalak kami sa kabila ng aming mga pinagdaraanan dahil iniwan mo sa amin ang kapayapaan. Kaya alam niyo yung taong may kagalakan at may kapayapaan, makikita mo yung glory. Very glorious ang kanilang spiritual life. Wala kang makikita pagmumukmuk o pagrereklamo. Wala kang naririnig na anumang negative praises or negative thoughts sa kanya. Ang naririnig mo lagi is all about the Word of God. How faithful it is. How great is our God. Yun ang lagi mo maririnig sa kanya. Kasi very positive ang kanyang praise. Dahil nakikita niya ay ang ating Panginoong Hesus lang. Kaya dito mga kapatid, binibilin sa atin ng Diyos. Ang salitang ito napakaliwanag. Look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Kaya wag na tayong palinga-linga pa. Diba naalala niyo po si Peter? When Peter saw our Lord Jesus Christ walking above the sea or the water, anong sabi niya? Guro, pwede po ba akong lumapit sa iyo? Ang sabi ng Panginoon, come. Kaya naman si Peter, lumakad siya sa tubig. But when he looked around and he saw the wave, nakita niya napakalaking alon. Slowly, siya po ay lumubog. Dahan-dahan siyang nilulubog. Kaya alam niyo mga kapatid, kapag tayo po ay palinga-linga, palingon-lingon, at hindi tayo nakapokus kay Jesus, mga kapatid, makikita mo, kaya maraming mga Kristiyano nawawala sa church. Kasi kung ano-anong tinitingnan, kung saan-saan tumitingin, ang tinitingnan nyo na sa paligid, ang tinitingnan nyo pangyayari sa church, may nakitang mali, may nakitang ganito ganyan, kasi hindi nakapokus sa ating Panginoon. Kaya naman may warning ang banal na kasulatan sa atin. Warning against looking back. Ito po'y babala sa mga lumilingon sa likod. Meron pong isang istorya sa banal na kasulatan. Sa aklat po ng Genesis chapter 19. Alam ko po na alam nyo itong istorya nito. Sa panahon po ito ni Mrs. Lot at saka ni Mr. Lot at ang kanilang mga anak.
Sabi po dito sa Genesis chapter 19 verse 17 and 26. Sa Tagalog po, sabi dito, pagkatapos isa sa mga anghel ay nagsabi, iligtas ninyo ang inyong sarili. Huwag kayong lilingon o uhinto sa libis. Magtago kayo sa kaburulan para hindi kayo mamatay. Ngunit lumingon ang asawa ni Lot, kaya't ito'y naging isang haliging asin. Alam niyo mga kapatid, sa buhay natin ngayon, sa panahon natin, maaaring hindi ka magiging haliging asin kung palingon-lingon ka. Lalo na kung lilingon ka pa sa likod. Di ba? Ang sabi nga ni Apostol Pablo, no? Ang isa lang ang aking ginagawa sa panahon, sabi niya, nililimot ko ang nakaraan. Hindi niya na tinitingnan. Ano? Kaya tayo po, isang babala sa atin, na kapag tayo po ay lumilingon o lumingon sa likuran natin, katulad po ng babala ng anghel na ito, kina Lot at kanyang asawa at mga anak, no? Na iligtas nyo ang inyong sarili. Huwag kayong lilingon o huhinto sa libis. This is the time na nagsabi ang anghel na umakyat sila sa Mount Seir para magtago dahil gugunawin ang Sodom at Gomorrah. Yung dalawang lugar na yon, ang Sodom at Gomorrah, gugunawin. Pero ang sabi nga po doon, habang sila ay umakyat sa Mount Seir, ito pong si Mrs. Lot ay lumingon. Kaya sabing ganon, ngunit lumingon ang asawa ni Lot, kaya't ito'y naging isang haliging asin. Nanigas. At yun ang huwag natin gagawin. Dahil nandun tayo, nakapokus tayo, sabi nga, itinuring tayong isang atleta. Diba si Pablo, lagi niyang sinasabi, sa larangang ito, tayo'y magpapatuloy sa pagtakbo. Diba? Kaya sabi ni Apostol Pablo, para tayong mga atleta na tuloy-tuloy. Dahil nakapokus doon sa finish line. At sa finish line, naroroon po ang reward. At sa buhay Kristiyano, mga kapatid, ang finish line po natin, pag tayo po ay na-rapture, nasama sa rapture at nakapasok tayo sa kalangitan, ang ating pong greatest reward, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Mga magulang, mga kapatid, sa gabing ito, tayo po'y sinasabihan o kinakausap ng Diyos patungkol sa benepisyong makukuha natin kapag tayo po ay nakatuon sa ating Panginoon. Ipagpatuloy po natin, mga kapatid, ang paglilingkod na nakatuon po tayo sa ating Panginoong Hesus. Huwag po natin kakalimutan sapagkat ang Diyos ay nakatunghay sa atin. At ano man ang ating ginagawa para sa Kanyang kapurihan, ito po ay hindi mawawala ng halaga. Kaya naman, katulad po ng sinasabi ng banal na kasulatan, look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin. Heavenly Father, Lord God, maraming salamat sa iyong biyaya na ibinigay sa amin. Thank you, Lord, sa mga benepisyong amin pong natatanggap o tinatanggap. Sa panahon kami, Panginoon, ay patuloy na nakatuon sa iyo. Tulungan mo kami, Panginoon, na mapaghugyaan ang aming pong laban sa buhay na ito. Bigyan mo kami ng lakas, bigyan mo kami ng talino, karunungan, kaalaman. Patuloy mo kami, Panginoon, o Diyos, na paalalahanan sa lahat ng sandali. Salamat po, Panginoon, sa iyong salita na ibinahagi sa amin sa kapahayagan na ito. Salamat po, Panginoon. Wala po, Panginoon, na masihigit sa iyo katulad ng iyong tinuwiran. Dakila ka, Panginoon, pagpalay mong bawat isa. Patuloy ka namin, Panginoon, na pupurihin sapagkat napakadakila mo sa amin. At ikaw ay amin pong pasasalamatan sa lahat ng ginagawa mo. Katulad, Panginoon, ang iyong pagpapahayag sa gabing ito. Marapat lamang, Panginoon, na igawad sa iyo ang mataas na uri ng papuri at pasamba sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Magandang gabi po sa ating lahat. Muli, inaanyayahan ko po kayo na tumunghay po sa ating pong programang ito ng Tinig ng Pag-asa tuwing Huwebes, tuwing Martes po at Huwebes, ganap na alas 7 ng gabi. At tayo po'y magsama-samang mag-aral, makinig sa kapahayagan ng ating Panginoon. Muli, ito po ang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada, ng Jesus Believed Up, Alaminos, Pangasinan Chapter, na bumabati sa inyo na magandang araw at magandang gabi po sa ating lahat. Kahit saan dalhin, ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin.
ilalim